Kasi kukunin ng iba pag hindi mo pinabuka. Pero amin to guys. One down. Ito na naman si nanay guys. Oh. Tinapos na namin yung kanyang abonohan na guys. Pero ito na naman. Ayes! Iwan mo na yung timba anak. Punta ka na doon. Hi. Eh wala na. Awa mo. Bunong ko inang. Okay. Ito pagal na pa nga rin. Sila di bunang. May mesa? Hindi man alam. Alam nyo yun guys, si Inang, left and right. Kaya niyang ano, sa left niya, kaya niya din sa right niya. Nangunguha daw kami ng labong. Nay. Pipina yung ano niya, talim niya. Ano ito Inang, rambutan din? Longgan. Ay, longgan. Wow. Sabot din. Wala. Kurubot-bot mo ate. Bulbulong na. Longgan daw ate guys. Alam niyo yata ang longgan natin. Hindi ako nagkakamali dito sa ano niya Inang. Puon na nga agbunga. Haan? Ha? Haan? Pag ko na Inalakin ni Norma nga bukol day ta. Ay? Norma isi. Tada mo la idi damdamo da si mangput da juicy kata sali. Ada insangput da nga kasta. Oh. Ang daming bunga ng rambutan. Ah, Anong doon yung rambutan na ito? wow. Ang dami Oh, praise God. Pero bakit ang daming ganyan lalaki? Huwag nga rod. Ang dami. Parang kalahati lang nung ano, nung tanim mo na kung parang lalaki tapos yung iba babae. Tignan nyo po, oh, maraming bunga yung rambutan ni nanay. Makita ka rod? Oo, makita nyo, naglawag niya. Ang daming rambutan dito sa amin guys. Puro tanim nila nanay. Ni nanay lang nagtanim. Since nung dito na sila lumipat, nasa Kuwait naman na kami. Lumipat sila dito sa bahay na to. Ang bahay na to guys ay bahay ng lola namin. Di ba Inang na? Tapos nung pinatay si tatay, syempre nag-evacuate kami, dito sila pumunta. Ayan. Ngayon nakapagpatayo tayo ng sarili natin. Ito, inaayos niya pa rin. Wow! Ayan. Kasi dito itinap yung kuryente. Unta ah. May nak ah. Ayos. Bakit lang sa akon? Lap-lapot ka sub-sub na rin. Lula, Raquel, tipang ibat yan yun ha. Jenny, bawa barangay hall. Wan. Pawis-pawis, hindi ba yung ina? Raquel. Tagap ba di pawis niya? Ginagano na din na asawa. Gina, nyawid mo? Ayan na. Kaya anak ko, wala namang iinom. Ka-video ata? Oo. Hi guys, subscribe. Thanks. Like, share, and subscribe. Bye. Bye-bye. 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 Bye-bye anak ko. Dagas ni man natin, buti lula. Kunaman. Thank you, Kuya Der. Ali. May kantulong ko tayo kay tuman mga alatipid. Si Queen guys, pupunta sa Kabatakan kila Sander kasi kunin niya yung card niya. Si Ella naman pupunta sa lolo't lola niya doon sa kabila. Kailangan niya rin pumunta doon, hindi lang dito sa amin. Ako, dito lang sa bahay, kinanay. Mag-igad lang ako kay Inang. And si Kuya Der uwi na sa Kabatakan.
Nagmayatin pa nagbunga. Nagbunga damutan. Hanlagayam nga may mamin anuin ng orayan aya. Hoy, papanam! Saan ka sumurot tama pandadyada yun? Toy! Nya mulam inang bukal? Bukol. Paggatangan te kastama, tagmula akmat di jay dagami jayin. Atap no, 5 years from now, kat agawid kami tumatang kadang tumakanan men. Diba? Una. Ngam kailangan aduti mulak kasi hamo mo no, babae lalaki. Una. Paano na kung puro lalaki jay maimulak on? Kasta man natin, bagbagadan no kasano pampamayam kanda ta lalaki ape kasta. Kaya na nga tilansa. Agkita tadtan Awang muti. Digi jay adajay Angam kwamot. Ay, gura kata. Kitak to dajay pinagot ko dajay ginagbupudak nga kayo. Nagbudin ati bunay. Nakaka. Tupil mo nga may nadapay na eh. Sana guys. Napipina yung talim nung itak ni nanay. Tapos sabi niya, hindi na daw matalim. Nagsulit. Ata umayak tuliting na ti aldaw tako. Umay ko pa adon deta. Kapaadon tangamin tatan pela. Nasuli nga dati bunang. Deta ko. Ayan na. Deta dantay ta 13 dubungan na. Uy, nakinatangad ko man din namin sa ngaldawon. Nadubungan na. Dajay ti muna nga nagbunga. Oo. Upat ti bunga na ko na. Mula yo, jay ko na. Bukal na ide. Yam kun sa ila ay. Nangalan nyo? Dajay ko kwa si milyak ya bagatan ni de. Tapos inalalam. Una inawit ko in pakastoy disulat ta jayan. Ay, naidisulat na dyan. Oh, disulat ang siya hanga na imula di ka makita nga agtatare. Aggaari mo tong dajay po unti. Pagalanta ka de. Nakarot ko mga alapay, tibunong ko orayan na. Yun na. Ay, hanga puro dagitan na bunwa me. Ayan nakaditin na bunwa. Unta mangalan na tabunwa ko. Aman, dayjay kin dija sa lukya. Kaday tahang kadingan na mabunwan. Abunwan ta na. Apoy nang mamin lang nga ikot. Nya dayjay rin mo rajayan timano jiwae ga nga tao. Mangunguha kami ng labong ni nanay. Mangunguha kami ng labong. Si nanay yung tataga. Kasi kukunin ng iba pag hindi mo pa nakuha. Pero amin to guys. Siyak mga ladya may sa ina. Sano pa nangalam? Paspasarang mula ta kanya. Sano pa nangalam nga ron? Di kita ko magar tinalam tatay. Pasarang mula ta. Gana mga nalunod sa. Pasarang mula ta. Basta pasarang mula ta. Kanya ka si anak data? No, dito datoy. Dito. Hindi pa nangalam nga ron. Di bangir at ipangkautang. Ala, sige.
Meron pang dalawa. Kawasi na pa. Dadapay tingin, babasit na lang ina. Bawati na ba? Oo. Apa, doon naalaan na doon na. Di kita ti pag-alala. Okay. May dala isa. Dua. Talo. Ay, nalungsog din isa. Kuanin. Bakit eh? Dapat ini ano na eh. La. 1, 2. One down. Ay, nagbatit. Alay ka nga nalaing tamurdong nan. Siya pa karkar. Ano na sila tamurdok na. Sino tayo? Ang kulpit. Ha. Nay. Diyan mo dakkel mo atin lang na. Patay yung dajiran na. Guys, tignan nyo. Ang daming bunga ng dragon fruit na nasa taas. Pero masado siyang mataas. Kaso may pinagawa kaming panguha. Ayan, tignan nyo gano'ng kataas. Diba? Tignan mo, ang dami pa sa ibaba. Tapos marami pa sa taas. Ayan. 4 sa taas. Tapos sa baba 5. Ayan. So may mga puting bulaklak. Guys, kahit dito sa puno ng yug na to, pero grabeng taas. Di namin alam kung paano ito anihin. Sa taas, grabe, sobrang dami. Ganyan kataas na yun na inabot yung mga dragon fruit. Tignan mo dito sa may meron dyan sa suha din. Oh. Ayan. Saan pa yan? Ang dami. Kahit sa mga bandang itaas niya. Oh, andun oh. Red na siya. Di bunga na? Ang dami pa naman din bunga. Kaso nga lang nandyan na sa sa parang bulaklak na siya nung suha. Papatay niya talaga yung suha. Patay yung data. Kay Mito. Ang dami guys, bunga kaso nga lang.
Hindi namin alam kung paano anihin kasi nasa itaas sila. Mga tanim na to, tanim lang ni nanay mga lahat ng mga ito. Walang ano yan. May chesa, may mangga. Usually pag nababakasyon kami, ang daming bunga ng chesa. Hindi ko lang alam kung bakit ngayong panahon ito walang masyadong prutas. Walang masyadong prutas, guys.